One step closer na sa pagsungkit ng corona ang Kapampangan beauty queen na si Alison Hetland dahil pasok na siya sa top 40 ng Miss Universe Philippines 2026 kasunod ng ginanap na top 40 reveal noong April 11. Ayon sa MUPH organization, pinili ang top 40 delegates batay sa pinagsama-samang resulta ng public votes at evaluation ng selection committee sa performances ng mga kandidata sa preliminary evening gown competition. Muli namang mababawasan ng 10 ang bilang ng mga kandidata after ng preliminary interview. Inaasahan ng mga taga-suporta ni Hetland na mapapabilang siya sa top 30 matapos niyang ipamalas ang communication skills at confidence sa interview segment. I know that I should be the next Miss Universe Philippines because I align really well with the organization's values and morals. I know Miss Universe empowers, uplifts, and they want a respectful representation of women. And I value honesty, responsibility, as well as confidence. And I know that I exemplify that as a nurse in my community and as a woman of faith. And I think that's a perfect Filipina for the universe. Thank you so much. Ia-announce ng MUPH ang resulta ng preliminary interview kasama ang public votes sa top 30 reveal na gaganapin sa April 18. Nakatakda namang magtagisan ng candidates sa Coronation Night sa darating na May 2 sa SM Mall of Asia Arena kung saan susubukin nilang sungkitin ng corona para maging representative ng Pilipinas sa Miss Universe pageant na gaganapin sa Puerto Rico. Para sa updates at ticket details, maaaring i-visit ang official social media pages ng Miss Universe Philippines. At yan po ang ating Chika Express. Ako si Bryce Oracion para sa CLTV 36 News.